Danga, ya puro itagal ba ako pelikula labi ang ipapatang Immortals? Danga, Kahit namin lahat. puro na siguro na yung Immortal ka, makabaka biyan eh. Nanong klaseng forma kaya? Mga Ngayon, patalang? pwede rin, guys. Corduroy, Hindi mo pare, pagpapayat. yung mga kababi pare, putang may exercise ka katao. Ano dito? Bo. Ba, ba't mo asabi mong makakababing pamag-exercise? Wow. Pare, naman kayong pamagmayabang. Yung BMI pare, masaskebi eh. Pati pang miraras 93 plus ka rin kamag-anak ko. Kalingin kungku yan. O, mananong yung sabing kaya pa mag-exercise. Anya pala ingkong mo kakit kaya 90 plus ne. At yun na pang mamot netong kaban na bias na. Wow, apil ta pare. Di kami papansinin kong na mga sikandapin. May babasinan tayo. Pare, may nanong ka pala matasakit ka pare. Pare, pare. Pare! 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 Ay ka mo! Mas pang emergency! Bilis! Pare! Pare. Mas pang emergency! Bilis mo oh! Ano na number to? Diyos ko. Hello. Kaya po bang hospital niya? Opo, kasi po, may tiya po yata itong kaya BM. Oo, may tiya po. Sigurado kami natin nga. Opo, may tiya po. Kailangan Okay, po okay. yung Wala ambulansya. ka matataranta. First of all, sigurado yung meteya. Para balumin, unang ipadalamin yan. Opo, pamo. Pare, nano ka no? Bilisan mo, magsay na yung mga isnawa. Nano ka no? Pare, sabi na, kailangan ka no, sigurado ng tamong may tiya kami tangkay. Tangawos tamo. Haro? Opo, may tiya po. Opo. Lolo, opo, may tiya po. Haro? Ay, amo, tingkay kita pare. Ano? Pare, ne, tunggal ka ta pare. Subang po to. Datang nurat ng emergency. Oo, sige. Baka ta sobrado. Papakasigurong tayo. Hindi na ita pare. Sigurado na yun eh. O yun. Pwede taning usap pa si Bayo. Kasi, uli, Punta na ako kanyang dito. Pare, maus na kakit ang hospital. Sabihin mo, sure ball, may na. sige. Mouse na ako. Hello. Hello po. Ito po kayong hospital ni Pasibayo. Opo. Sigurado na pong meteng yan eh. Opo, sigurado na po. Opo, sige po. Okay, tawid na kami. Pare, lalo pa pare. Amo, lawin ko lang. Amo. Ba pare? Ikata mo atang may kapatid pare? O sabi mo kasi sigurado ang tamong may tayo eh. Ali, kasi sinabi na ba na punta lang dapat sigurado meteo. Aro? Ikata may kapatid pare? Puta pare, puris na rin datang pare. Pin, Oh, balod na naman ganyan, tara na. tara.